Today I am going to show you how to use your phone as webcam. Welcome back to my channel, and by the way, my name is Edward, and if you're new to my channel, don't forget to subscribe and ring that bell so you don't miss any updates. So basically guys, ang gamit ko ay OBS Studio and yung Ivcam. I'll put the links below sa description box, okay, para i-click nyo na lang. Gamit ko po ay OBS Studio. Sa mga hindi pa alam kung ano ang OBS Studio, ito po ay open broadcaster software and this is totally free. If you're fan of going online, may it be Facebook or YouTube, this is the best software that I recommend. Ang maganda nitong Ivcam, pwede mo siyang gamitin na wireless kasi pwede mong i-connect ito using or via Wi-Fi connection. Kung gusto mo rin itong gamitin using USB cable, pwede rin po. So you have two options. Okay? So again, i-download nyo siya sa phone nyo and sa PC. And once you already downloaded it, just open Ivcam on your PC and then yung sa phone nyo. I'm using USB now. So, i-click nyo lang, automatic po siyang magko-connect, magsi-search po siya. Okay, and ito na po yung Ivcam natin. Yan. Nakikita nyo na ako guys. So, ito na po yung gamit ko ngayon. Now, paano po natin siya gagamitin using live stream or when you are live streaming gamit yung OBS? Pwede rin po siyang gamitin sa Streamlab. Okay, so now let's open our OBS Studio. And by the way guys, kung may problema kayo sa OBS, yung black screen, kung hindi ito yung nakikita nyo sa screen nyo when you open the OBS, okay, kasi na-experience ko lang yan, tingnan nyo lang sa baba sa description, may tutorial po ako dyan. Okay, at just follow the steps and you're good to go. So kung nakikita nyo dito sa my lower bottom left, may scenes. So depende po yan. So ito, may mga nakaset na po akong scenes. So I have the scene 1, may tutorial, may live. Ito po. Oops, ay hindi na nakaset. Ito, yan. Scene. Okay, pwede nyo po siyang i-switch. Right. And dito sa right bottom corner, may start streaming. Ito, nagre-record po ako ngayon. May studio mode na setting, etc. Sa susunod na tutorials ko, ituturo ko sa inyo kung paano mag-live. Okay, so now ituturo ko muna kung paano i-set up yung camera on your OBS. So, punta tayo sa scenes. Pwede nyong i-rename yan guys. Okay, sa kung anong gusto nyo. Yan. And just save it. Okay, sa akin ngayon, ito lang muna. And then sa source, sa sources, ibig sabihin, dito po natin set kung anong gusto nating sources. Meron ditong audio input capture, audio output capture, may browser, may image, game capture sa mga gustong maglaro at gusto nilang i-live yung laro nila via Facebook or YouTube. So kung nakikita nyo guys, may mga nagla-live streaming yan sa Facebook. Ang dami-dami. Okay, so eto. So ngayon, pipili natin video capture device. Alright, so dito ay pwede kayong mag-create nyo or mag-add to existing. So since meron na akong kanina, pwede ko na lang i-add dito. Ayan. So kung nakikita nyo, ito napakalabo talaga guys ng camera ng laptop natin. So ngayon, okay. So
Sobrang laki ng diferensya guys, 'di ba? Ang ganda ng kuha. Okay, just hit okay and there you are good to go. Nakaset na po yung camera natin. Alright, so I think that's it for now. Don't forget to subscribe to my channel, and next tutorial ko ay ituturo ko kung paano kayo mag-live on Facebook or YouTube. Alright, thank you so much for tuning in, and don't forget to like, share, and subscribe. See you next time.